po ay update po namin ang ginagawang kwarto at magluluto po kami ng pagkain ng mga nagtatrabaho. Hi guys, for today's vlog po magluluto po tayo ng tinola. Ito po ang ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, luya, sayote, at ang ating manok. At ang ating pinakbet. Magluluto din po tayo ng pinakbet. Ito ang ating mga rekado. Okay, umpisahan na po natin. Lagay na po natin ang bawang, sibuyas, at luya. Ayan, at brown na po siya. Ilagay na po natin ang ating manok. Ayan po guys, nag-isa na po ang ating manok. Ilagay na po natin ang paminta. At lagyan na rin po ng tubig. Haluin lamang. At ayan po guys, kumulo na. Lagyan na po natin siya ng patis at kung ano man pong meron kayong pampalasa. Ayan po, at nilagay ko na rin po ang sayote. Hintayin lang po nating maluto. Takpan po muna natin. Ayan po guys, at kumulo na po siya. Tikman na po natin. Okay na po, masarap na. Ayan po guys, magluluto na po tayo ng pinakbet. Igisa na po natin ang bawang, sibuyas, at luya. Hintayin lang po natin sa mag-brown. Ayan po, at nag-brown na po, ilagay na po natin ang ating kamatis. At ngayon po, ilagay na po natin ang ating mga gulay. Pagsabay-sabayin na po natin. At lagyan na rin po natin ng bagoong. At lagyan po natin siya ng chorus sa Ilocano. Hindi ko po alam ang Tagalog nito. Comment down below na lang po kayo. Pakuluan lang po natin. Ayan po guys, kumukulo na po siya. Tikman na po natin. Okay na po. Patayin na po natin.
Yan po guys, tapos na po ang pagtatay sa kwarto nila Matit at Saida. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye! Bye-bye!